magandang umaga po sa inyo mga katropa. Ayan po, dito po ako sa car wash, yung Tangos Auto Care, basic service auto detail. Ayan po. Ay, iharap ko po sa inyo. Ayan po mga katropa, tingnan nyo kung gano'ng karami yung kotse. Ngayon ko lang po mapapakarwas, so matagal na. Pero hindi naman po dapat pakarwas lagi-lagi. Dahil yung mga singit-singit hindi ganong naayos. Kaya paminsan-minsan lang po. Ayan. Mamaya po, pogi na to. Ayan, loob muna po yung loob muna po yung inaano ni Kuyang Ate. Ayan. Binabacuum po mga katropa. Tingnan nyo karami, tropa, oh. Kaya kailangan i-car wash. Tingnan nyo, dumi. Lalo na po ron sa tropa sa ibabaw. Ano? Saka po rito sa loob, oh. O, dumi. Ayan, oh. Pero mamaya, tropa, wala na yan. At nakita ko po rito, nagpapakarwas din si ano. Ayan. Ito po yung pangalan ng kanilang ano. Ito, oh. Ayan mga katropa, sa likod na po siya. Ayan mga katropa, oh, ayan, oh. Na-vacuum na niya. Wala na yung mga dumi-dumi. Tapos napahiran na niya yung mga dashboard doon sa harap. So ayan, oh. Wala na yung mga dumi-dumi. Ayan, oh. So malinis na yung dashboard. So mamaya-maya pogi na naman si Mara. Kaya mga katropa, hindi ko na napakita sa inyo na sabon siya. So medyo naging busy ako doon sa panonood ng TV. Ayan. So pogi na naman siya, makinis na. Nakakita ko na lang nung binabanlawan. Isa kong sabon pa siya mga katropa. So mamaya pagka pinupunusan mga katropa, pakikita ko na rin. So ayan mga katropa, pinupunasan ni Kuyang Ate. Ha? Kuyang Ate nga eh. Ayan mga katropa, inahabod nila itaso. Kuyang Ate, yung mga singit-singit natin pagka binuksan ni pinto, ha. Salamat. Yung mga katropa, sineta po yung ano. Ano tawag dito? Ha? Back to zero daw. Pinapupunasan ko lang po yung engine. Yun, pogi na naman si Mara. Malog yata. Malinis pa ba yung makina ko? Maganda pa. Pati ba yung aircon sa likod? Ha? Yun o, nakikita nyo mga katropa. Umuutok-utok pa, back to zero po yan mamaya. Ayan. Ayan mga katropa, daming usok.
Yan. Ito, at saka si Kuyang Ate, ang nag-care ng aking auto. Ayan po ang ano nila, auto care. Yan, salamat. Thank you po. Sa inyo na ilabis dyan. Thank you, thank you. Mga katropa, okay na si Mara. Ayan mga katropa, pogi na naman si Mara. So, salamat. Po yung video ko. Salamat po, subscribe. Ito po sa aking YouTube channel at sa bio kong si Maki Vlog TV. Yan din po. Okay, salamat. Bye-bye. Ingat po kayo. I know we're falling down.